May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet strawberry products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:44 na. Good morning, good noon. Magandang tanghali po. Gawi-gawi sa Pangaldao, Agyo-Agyod, at maptang dyan na Agawson Sikatidyo namin. At ito po mula nyo Karamet Grado, Peter Awang Wasing, at KRNG, Peter Awang Wasing. At siyempre, ngayong araw po naman ng Tuesday, yung ating usapang PSA sa usapang legal. At siyempre, kasama ko, Jen Ataraki, nga Mr. PSA, Gerard Tulito, good morning. Kastamot kin ka sangkap ni imbang agsapam kan dagijay agdengdengag ijay radyo kan agbuy-buhay ijay internet. Okay. Amin nga pagbubuyan. Okay. Kata Uwantado. awan di last week nya ba ti inarami ti PSA di last week? Yes, when pasensya ta hantay yung naka-attend ijay program ti di last week because we conducted a refresher course para kadagitoy kakadwata yung empleyado iji provincial offices iti PSA nga in charge kadagitoy processing iti applications iti solemnizing officers para iji registration ti authority da with our office. Oh, dagi dyan ni ag-solemnize ti kasar. When sir kap, dagi iji solemnizing officer so dagito iti papadi, pastors, ministers, and other members iti religious sect or organizations nga adda-anda ito authority nga ag mangkasar kadagitoy membro da. Okay, at para sa inyo mga katanungan naman, kung kayo po naman may mga problema o may mga gusto kayong ayusin naman sa PSA, sa dokumento ng inyong pagkatao, text po lamang yan sa 0999-3070-649 at sasagutin yan ng ating Mr. PSA. At sa mga viewers naman natin, comment lamang po sa ating comment section at babasahin po namin yan sa ating programa. Okay, discuss nga natin yung pagbibigay ninyo ng authority para doon sa mga gustong mag-solemnize. Paano ba ito? Yes sir. So yung mga na-mention natin kanina, yung mga pare, pastor, ministers, or kung ano man ang tawag nila sa mga leaders ng religious organizations kung saan sila kasama, kung ano man ang tawag nila sa mga yon at sila ay binigyan ng kanilang simbahan or ng kanilang religious sect ng otoridad para mangasal sa kanilang mga membro, kailangan ho nilang irehistro yon sa atin. Yan, para masasabi natin na meron silang, para ma-perfect yung authority na yon na ibinigay ng kanilang simbahan. Kasi kung hindi nila i-register yun sa atin, magiging walang bisa yung mga kasal na sinolemnize nila. Yan. Pwede rin dito yung mga indigenous group. Yes, pwede. So, kung may mga tribal leaders naman na recognized sa kanilang mga communities,
at gusto nilang i-register yung kanilang authority to solemnize marriages among sa mga indigenous peoples sa kanilang mga communities, all they have to do is to secure the certification from the National Commission on Indigenous Peoples, and then with that certification, pwede na naming i-register yung kanilang authority. Nagijing lalaki nga bunbunong. Mabalin ba tigas na For as long as they are recognized, by the ijay community da nga mabalin nga mang kasar kada gijay or mang perform kada gijay rituals ta no maibaga nga iti lalaki kan babae ket agbalinda nga agasawa. So doon sa mga pare, doon sa mga pastor, walang problema 'yun ano. At talagang yan naman trabaho din nila na mag-solemnize ng mga ikakasal. Pero pagdating dito sa mga tribal leaders, ano yung mga dokumento na i-represent nila para mabigyan nyo naman sila ng ng authority? O ano yung mga requirements? Oo. Una is yung yung nasabi natin kanina na certification na manggagaling sa NCIP na sila nga ay duly recognized by the indigenous cultural community kung saan sila member na mag-perform ng solemnization of marriages doon sa kanilang mga katribo or kamembro sa indigenous cultural community na yon. So kinakailangan nabigyan sila ng ano yung yun? Paano anong ibibigay sa kanya ng kanyang mga katribo? Ang alam ko is kung kunyari mag-a-apply yung isang tribal leader, pupunta rin yung personnel ng NCIP na magve-verify kung talagang tribal leader. Yes, and then acclaimed or recognized by the community members na talagang siya nga ay pwedeng mag-perform ng solemnization of marriage. So mag-i-investigate din ang NCIP, magkakandak sila ng field validation para malaman kung talagang totoong siya. Yes. Pagka meron ng authority ang isang pagka nakapagbigay na kayo ng authority sa isang tao na pwedeng mag-solemnize, ilang taon yun? Sa mga pare at mga pastors na Pilipino, ang validity ng kanilang registration. Ang tawag namin doon, Sir Cap, is registration. Registration? Oo, nire-register lang namin yung kanilang authority given by their respective religious sect. So, yung authority nila to solemnize marriage will come from the respective religious sect. Pero ang sa amin lang is, i-register lang namin para maging binding yung mga pina-perform nilang solemnization of marriage to everyone. So, ilang taon yan bago mag-expire? 3 years. 3 years? Yan, 3 years. Pagka, halimbawa, nang kasal sila at hindi nila namalayan na expired yung kanilang authority, ano mangyayari doon sa kinasal? Magiging void ab initio yung marriage na kinasal nila kasi yung isang requirement, yung isang formal requirement which is the authority of the solemnizing officer ay missing siya kasi hindi siya na-register. Hindi siya nag-renew doon sa kanyang registration ng kanyang authority. So anong mangyayari? Anong gagawin ng mga kinasal nila? Well, yung mga kinasal na void ab initio ang kanilang marriage. Paano yun? Well, ang pwede nilang gawin siguro is to pa-declare nila na null and void yun and then magpakasal na lang sila uli. Pa-declare nung mag-asawa na yung kanilang kasal null and void? Yes. Hindi ba nila pwedeng kasuhan yung nagkasal na wala palang authority dahil expired na? Possible yun, sir. Possible din? Possible, oo. So, ibig sabihin pala niyan, kapag ikaw ay ikakasal, kunwari sa pastor, tignan mo kung yung kanyang authority valid pa. Yes, pwede yun. Kasi isa yun sa mga obligasyon ng isang pari or pastor na ipakita sa mga contracting parties yung kanyang lisensya kung tinanong ng parties. So, dapat alamin nila bago sila makipag-deal
Yes. sa isang pastor o di kaya sa isang tribal leader. Tama, oo. Yan. Yung bang mga tribal leader na yan katulad nung ano ba yung mga example ng mga tribal leader na yan? Halimbawa, katulad ng presidente ng Onjo Iba, di pwede ba yan? Well, for as long as ano na yung onjon is parang Asosasyon. yan, asosasyon. Pwede ba yun? Yung presidente nila? Uh, Kanya lang, 1 year lang yung kanyang termino. well, okay. So that is an association. Ang tinitingnan kasi natin doon, Sir Cap, is yung community kung saan siya talaga member, kung saan siya residente. For example, yung mga Ibaloys ng Itogon, ganon. Kasi it is also possible na even if, kunyari, ikaw, Ibaloy ka, ako rin, Ibaloy ako. However, nakatira ako sa isang munisipyo. Let's say, in Kapangan. I am an Ibaloy of Kapangan. It is possible na yung mga traditions namin sa Kapangan ay magkaiba sa Itogon. Yes, sa traditions ninyo sa Itogon. So, kung kunyari, ikaw, mag-apply ka ng registration ng iyong authority to solemnize marriage sa inyong mga sa inyong community in Itogon lang. Kasi ang pwede lang na kasalin yung taga-Itogon. yes, yung mga kamembro ng inyong tribo, ganun 'yon. Hindi mo pwedeng kasalin yung dalawang kankanaay na hindi membro ng inyong indigenous cultural community. So ang pwede lang kasalin ng elder, yun lang membro doon sa Yes. kanilang grupo. Oo, kasi meron tayong kanya-kanyang customs or traditions na ginagawa or sinusunod doon sa pag-solemnize ng marriage. Or sabihin na lang natin na kahit na isa doon sa contracting parties ay member ng inyong indigenous cultural community. Nakas pa rin Itugon, taga-Itugon di may isa. When, Yung babae, wino di lalaki. Oo. Ganun yun. Yan, okay. At inuulit po natin yung ating text line naman para sa inyong mga katanungan. Kung kayo po ay may problema naman sa inyong dokumento, text po lamang yan 0999-3070649. Okay na ba tayo doon, Sir Gerard? Yes, sir. Ayun. Meron ka bang dalang topic? Ano siguro, yung regarding sa out-of-town reporting ng event. Kasi tamang-tama, pandemic ngayon, baka may mga kababayan tayo na kailangan nilang i-register yung birth ng kanilang anak. Hindi sila makapunta doon sa lugar kung saan dapat i-register yung birth na yon. Yun yung tinatawag namin na out-of-town reporting. Oo. So, as an example, kunyari, may isang mother na nag-travel, sabihin natin napupunta dito sa Trinidad para manganak sana. And then, let's say, after na nanganak, bumalik sa kanilang lugar, pero nakalimutan nilang i-register yung birth ng kanyang anak here in La Trinidad. And then, maglalaps na yung period or grace period, reglementary period, para ma-register yung birth ng kanyang anak. So, gusto niyang habulin yon at i-register. Kanya nga lang, dahil sa restrictions, hindi siya makatravel going back to La Trinidad para i-register. Okay. So, ang gagawin niya is i-avail na lang niya yung out-of-town reporting of birth. Pwede siyang mag-submit ng mga requirements doon sa local civil registry office kung saan siya presently residing. At i-prepare nila doon yung dokumento and then to be forwarded doon sa local civil registry office ng La Trinidad. So, at least hindi na siya kailangang mag-travel. No need to travel na. Yes. So, bahala na yung dalawang local civil registrars na mag-usap para doon sa registration. At kung kunyari na-late na naman na siya, of course, kailangang i-comply niya yung requirements for the late registration aside from yung requirement para sa out-of-town reporting of birth, which is normally an affidavit lang. Affidavit, explain mo yung circumstances of the birth at kung bakit hindi mo na-register doon sa place of birth ng bata. Ganun lang.
A simple affidavit lang, i-explain mo yung reason kung bakit hindi mo na-register doon sa true place of birth. Okay, at eto, ang kauna-unahan na nanonood dito na nag-comment naman, good morning or good noon sa inyo, Mirna Labagen. Kunana, good morning ka, Idol, to your guest, Sir Gerard Tulito, watching here in Santa Ignacia, Tarlac. Wow. God bless the both and keep safe always. Yan. Taga Tarlac pa to. Oo. So, lumalawak yung yung coverage ng ating programa. Lumawlawa. Ayan. Okay, at dako naman tayo sa ating mga text line. Sa ating text line, galing kay 64. Good morning, Boss and Cap. Ask ko, sir, kung online registration sa second step sa biometric. Kung naka-schedule lang isang tao at hindi po nakarating doon sa schedule, ma-forfeit ba? Or pwede mo balikan sa susunod na araw? Salamat po. Hindi naman siya ma-forfeit kasi ang target naman talaga ng national ID natin is lahat sana ay mabigyan ng ID. However, kung hindi siya makadalo doon sa schedule niya, tapos babalik on the following day, ang problema lang natin doon is aantayin niya na Okay. matapos yung mga naka-schedule for that day, tsaka pa lang siya masaserve ng ating mga registration agents natin. Kasi may schedule eh. So, ano sana ang aguray nga ayabanda isuna, on the day nga apan isuna nga han nga schedule na. Nagapumatay tunay kini 512. Sir PSA, kung nag-double registration, ngay, nga, kamam mo lang. Oo. Hence, hindi ka mabiling latat advance at trusty birth date mo para maka-abroad. Kanya ti aramidan, sir. Kuna naman. Well, so namindwa nga na i-register and then purposely jay second registration na tano maka-abroad nga kunana. Wen, yun. Well, usually nga so mang mangyari dito idi even not necessarily ag-abroad, adadagi instances nga may adjust jay year of birth na tano makatrabaho dito Pilipinas, local employment. Pero iti rule tayo is the first nga registration iti birth certificate jay kailan tayo kat iso ti ag-prevail. Until such time nga da iti order from a competent court nga may ibaga nga iti correct nga registration jay tao kat jay second. Okay. Or whatever ijay registration nga registration iti birth na. Yun. At nagapumad dati kini 64. Sir, kung naman kasal ko sa munisipyo or mayor ang nag-solemnize ng kasal, ala yung expiration, di ba? I mean, forever na yung certificate of marriage, sir. Oo naman. regardless kung sino ang nangasal sa kanila, yung marriage is wala naman siyang expiration. Wala. Oo. Oo naman. Pero yung napag-usapan natin kanina is yung authority ng mga ngasal sa kanila. Yung mga pare, pastor, and so on and so forth. But for mayors, judges, hanggat sila yung incumbent na mayor or incumbent na judge, nandun yung kanilang authority and hindi na kailangang i-register yung kanilang authority sa aming opisina kasi inherent yun sa trabaho nila. Part ng trabaho talaga nila yon. So, ibig sabihin nun, after nung kasal, ang magsasubmit ng papeles nila doon sa opisina ng LCR ba at saka sa inyo? Oo. Trabaho na nung mangkakasal. Yes, trabaho ng solemnizing officer yun. Hanga mabiling nga ibaga na nga ni alam dito tayapan mo JPSA hanga kasjay. Well, oo. Tapos the first nga step nga pagsubmitan da iti document is iji opisina ti local civil registrar. No sa din no nga napasamak jay marriage. And for registration di ay. And then it's the duty also of the local civil registrar nga mang-furnish kenyami iti kopya. May isang nga kopya ijay marriage certificate nga di ay. Manungay nga aldaw ket adan ti maawat yo when maawat ti LCR. Oo.
as per civil registry law, obligado iti may nga local civil registrar nga ag-submit on the first 10 days of the following month. Dagiti documents nga na-receive that. So for example, tatta nga month of June inya. So amin nga documents nga na-receive kan na-register da for the month of June, i-batch da DI or nungon da DI, and then i-submit da iji opisina tayo on the first 10 days of July. Oh. At good morning Sir Peter and Sir Gerard. Kunanamot ni Ma'am Brenda Baso Soriano, agbibuya dita na Florence, Italy. Nagapuda to na kini 55 kunana good PM Captain Sir. 1991 kinasal po ako. 1992 naghiwalay na po kami. Valid pa po ba ang marriage ko sa misis ko? May expiration po ba ang marriage contract? Salamat. Gordon Monserrat. Okay. 91 kinasal, 92 naghiwalay na. Oo. Valid daw pa ba? Pero hindi na annul yung kanilang marriage. Walang sinabi. Walang sinabi. So, yun ang assumption natin. Naghiwalay lang sila but walang legal proceedings na nangyari para maging ma-annul yung kanilang marriage. So, valid pa rin yung marriage nila. Nagtataka naman ako dito, 91 kinasal, 92 naghiwalay. Bakit? Ano nangyari, Gordon? At ito naman galing kay 803, Sir. Ang birth certificate ba may clear copy? Kasi halos di ko mabasa ang nakasulat. Sabi ng PSA, balik daw ako after 1 month. Paano yung mga ganito na case? Oo. Yan siguro yung na-advise natin na magsisend kami ng request sa aming central office for the re-scanning ng kanyang dokumento. Okay. And hopefully, kung ma-re-scan yung kanyang dokumento sa central office natin ay magiging clearer yung kanyang dokumento, and then we will be issuing a free copy sa kanya kung ganon. Pero kung after scanning ay malabo pa rin, talagang ganun yung dokumento niya, ang gagawin natin doon is magre-request tayo ng endorsement ng clearer copy from the local civil registrar. Possible ba yun kung talagang yung papeles niya galing ng local civil registrar talagang malabo na? Yes, possible. Possible na mapakaganda natin, mapa-clear natin? Yes, possible. Kasi noong year 2000, noong period kung saan ay ini-scan natin yung mga millions of documents nga naurnong niya since 1940s until year 2000. So, 60 years in the making. Pabilisan yung scanning. And yung scanner naman natin, yung features, yung settings ng scanner ay nakaset para doon sa kunyari pang general na na quality ng mga documents. So hindi naman lahat ng mga documents ay pare-pareho yung quality. So there will be instances na yung settings ng scanner natin ay para sa isang dokumento na clear. Na supposedly dapat baliwan tayo nga setting na tanong makapture na mat dagitoy quality iti documents nga medyo malabo. Pero it so happen na yung set na nakalagay sa settings ng scanner ay para sa clearer document. So hindi niya nakakapture talaga yung mga medyo malabo na dokumento. But kung i-reset mo yung settings ng scanner, pwede na makapture niya yung entries doon sa isang malabong dokumento. Na mas malinaw. Oo, na mas malinaw. So, yes, may mga possibilities na ganon. Pero hindi nga lang lahat na yung mga request natin for scanning ay ang result is a clearer document. Kasi yung nasabi ko kanina, na baka naman talagang hindi na kaya ng scanner natin na ma-scan yung dokumento na may output na clearer. So, in that case, magre-request tayo sa local civil registrar ng clearer document. At sinabi niya rito, sabi ng PSA, balik daw after 1 month, tama? Oo. Kasi yung advice na yan is supposedly mag-issue kami ng clear copy after 1 month. After 1 month. Oo, na free na copy. Kapalit ng na-issue namin na
na malabo na document. Ano to, may bayad? Libre yung Libre na. Pag yung- nag-request ka ng clearer. Oo, sa amin. So, parang papalitan namin yung naunang na-issue namin na with the unreadable entries ng kung maganda yung na-rescan natin, yun ang ipapalit namin. Nagabungin ni 18 ko na nakap kasla interesado ka nga mangkasara ko na ha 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 ko na. Oo naman, bakit hindi? Oo nga. Try natin, subukan natin. At kay 83 naman kap manunga tayo ti populasyon dito Baguio City. Oh, hindi ko na nakita, hindi ko na memorize. But kung gusto niyang malaman, meron naman sa website yon yung result natin ng 2015 Census of Population. Lahat Yes. ng kasama yung mga bata, Even up to the barangay level, meron tayong result niyan. merong result na Oo. ganun. Okay. Pero yung 2020 na Census of Population in Housing, I believe wala pa. Saan makikita yon? Punta lang siya sa website natin, www or www.psa.gov.ph. Okay. Nagabungmot kini 911 kunana, good morning sir. Damagan man nun niya ti mabaling nga ramidan mi ijay kaanakan mi tag eskwela dan kat kasapulan ti birth certificate da kat awan ti balak ti parents da nga mang i-register. Nagsina kanhan nga kasar ti parents na. Apay ngay, nga one balak ti parents da piman. Awin. So nagsina ti parents na kas lang man nabaybayan da ti ubing. Awen. Anya ti pamayanda. Well, generally, dapat kumano iti may isang illegitimate child kat mai-register, ti informant dapat is the mother. Okay. But it could be, kasla jay instance nga rita, mabal nga sa bali nga tao, but then kailangan nga ag-execute iso na iti affidavit, stating jay reason no apay nga iso na iti ag-apply for the registration jay ubing, kan ibaga namot lang no sa dinutian jay mother. Okay. So anya nga iti papanod ng opisina? Well, the first is, since late registration data, the number one nga requirement is a certification coming from our office nga awan iti record me is a birth jay ubing nga data. And then i-present na diya nga negative certification of birth is jay local civil registrar. And then ti dawatan mo iti local civil registrar is two supporting documents nga mangipakita is jay facts of the birth jay ubing. Such as baptismal certificate, jay record na siguro idi na vaccinate isuna, jay yellow card or under 5 card, mabalindiayan, and then an affidavit of two disinterested persons. So they iti dawatan iti local civil registrar. Napimpinta siguro numapanda local civil registrar. No, dahito ka no sa dinok nga tinakayanakan jewing. Uwan sad. Correct. Iso ti papananda. When? No nayanak di Trinidad, di da Trinidad nga mapan. Oo. No nayanak ijan ni Bugyas. Ije Bugyas. Ije Bugyas. No ije tugon. Yes. Handa ka no bilang isuda ket itugon Bugyas tublay han nga dito Bagyo, hanga mabalin nga dito Bagyo dang applyan. Yes. Jay late registration. When? Except ijay na-discuss tatatay nga out of town reporting of birth. Kunyari, ada iti dakkel nga reason na apang handa nga makapan ijay actual place of birth jay ubing, then mabaling ag-apply da iti late registration ijay local civil registrar no sa dinno nga presently nga residing da, but to be forwarded ijay munisipyo nga nakayanakan nga talaga jay ubing. Okay. So yon sa ating texter, puntahan ninyo ang local civil registrar nga nakayanakan di jay ubing. Nagapamatay tunay kini 39 kunana good PM Kap at Sir Gerard. Ask ko lang po kung paano po yun kasi yung anak ko na-register yung anak ko sa PSA pero may birth certificate siya. Yun lang di lumabas sa PSA dito sa Baguio. Naipanganak ko siya sa Cagayan Valley. Hirap po kasing ako makawi. Wala raw dito. Bakit ganun? Pero meron siyang previously na nakuha. Pero meron daw siyang kwan. Wow.
Ano to sabi niya? Yung anak ko sa PISA pero meron daw. Oo, parang meron, di ba? Parang meron. Oo. So kung nasa kanya pa yung kopya na nakuha niya previously from the PSA, kahit na anong outlet, kahit na Xerox copy, mangyari ay punta siya sa office para i-check natin kung bakit sinasabi niya na wala kaming kopya dito sa Baguio. Centralized naman yung database natin. So, kung meron sa Cagayan, kung meron sa La Union, dapat meron din sa amin kasi centralized ang ating database. Anong gagawin kaya nito para masolve yung kanyang hinaing? Yun, dalhin niya yung sinasabi niyang kopya na nakuha niya noon para ma-verify natin at kung kunyari lang na nagkamali kami sa pag-issue ng negative certification, then i-rectify namin yon. Mag-search kami ulit sa database, and then kung nahanapan namin yung kanyang dokumento, then i-issue namin yung dokumento ng kanyang anak. Okay. So kung meron silang kopya, puntahan ng opisina ninyo para ipakita na meron siyang birth certificate tapos hanapin nyo. Yes, punta lang siya doon sa care officer natin. Paano nga pala kung wala siyang dalang birth certificate o wala siyang kopya? Pwede pa rin bang makita dito kung nagkamali kayo? Sige, dalhin pa rin niya yung na-issue naming certification na nawala kaming record sa birth ng kanyang anak para i-re-verify natin. Okay. At nandyan din, nanonood naman si RMG Care Hakim. Ay, assalamualaikum. Galing naman kay 64, good high noon, Sir Kap. Di ba, registration of national ID ay walang expiration. I mean, tuloy. Dahil every minute naman ang birthday ng mga tao. Salamat po. Wala naman po. Depende lang doon sa age ng kababayan natin. Kasi kung kunyari below 15 siya, kailangan niyang i-update yung kanyang biometrics upon reaching the age of 15. Ganun yan. Ibig mo sabihin nito kapag pinanganak kayo, yung mga ipapanganak kayon, kapag pinanganak sila, pwede nang mag-apply yung mother o father ng kanyang ID. Yes, kanyang national ID? Pero hanggang sa demographic lang siya. Kasi yung pangalan, yung birthday, ganon, yung sex, and so on and so forth, hindi yung biometric kasi hindi mature, sabihin na natin. Hindi mature yung kanyang biometrics. Upon reaching the age of 15, tsaka lang magmamature yung ating mga biometrics, yung iris natin, yung fingerprints, at saka yung front, yung mukha natin. Yan. So, yung mga kapapanganak, pwede pa rin silang mag-apply, pero hanggang biometric lang ang makukuha. Demographic. Walang ID. Oo. Walang iris scan, hindi nila scan yung kanyang iris, hindi siya kukuhanan ng fingerprint. Ganon yon. Yung mga kababayan naman natin na may edad na above 5 but below 15, makukuhanan sila ng biometric, pero pag naging 15 years old na sila, babalik sila sa amin para makuhanan uli sila ng ma-scan uli yung kanilang iris, makuhanan ng front face photograph, at sa makuhanan uli ng fingerprints. So, ibig sabihin yan, ang binibigyan ng ID or national ID, 15 years old and above? Kahit na below. Kahit na below? Kahit na below, yes. So, bibigyan pa rin natin yung mga, kunyari, 14, 13 ng national ID at na-scan natin yung kanyang biometrics, pero kailangang babalik siya for the renewal ng kanyang national ID at the age of 15. Pag na-renew na yun, Sir Cap, okay na yun. Okay na yun. Lifetime na yun. So, babalik siya pag edad niya ng 15 anyos? Yes, sir. Para ma-update? Oo, ma-update yung biometrics niya. Yung biometrics. Tapos, pag na-update na, bibigyan uli ng panibagong ID. Yun na yun. Yes. Hanggang sa pagtanda niya. Oo. Maliban na lang kung gusto niyang palitan yung kanyang civil status. Kunyari nagpalit na. At gusto niyang palitan yun, i-update sa ating database, babalik din siya.
to Okay. update yung kanyang status. And teka. Yung kay meron palang tanong dito na isa pa. Mm. So ibig sabihin nito, naumpisahan na yung pag-register ng national ID. Mm. Tuloy-tuloy na ito. Yes, tuloy-tuloy yan. Dire-diretso na. Oo. Nagapamatay ito kiniwanto, follow-up cup kanina, first registration, ti prevail. Mm. Pero kas ano nga ikat yung una, siya yung mali. Okay. So, Mali daw yung una. oo. So, whatever na mali doon sa kanyang unang registration, meron namang solusyon para itama yon. Okay. Kung kunyari, nagfo-fall siya as a clerical error, then pwede siyang mag-file ng petition to correct that clerical error sa local civil registrar. Okay. Pero kung hindi naman siya considered na clerical error o di kaya yung change of first name, pwede siyang mag-file ng petition sa family court to correct yung error na yan. So, ganun yun. Or, pwede siyang mag-file ng yung sinasabi natin kanina na petition for cancellation ng kanyang first registration para once na in-approve ng korte yun, mag-prevail na yung kanyang second registration, yung sinasabi niyang tamang registration niya. Okay. Sabi ni 55, ito, tinanong ko kasi kanina kung bakit naghiwalay ka agad itong sila Gordon. Oo. Ang sagot niya, battered husband daw siya. Salamat. Yun. Kaya Buttered husband. naghiwalay. Pero masarap yung buttered, chicken pala yun, buttered chicken. Kay 75 naman, good noon po mga sir. Ask ko lang po, no niya the requirements or aramidan regarding the registration to ubing, kasi 1 year na, di ubing, tayo nuruuray da kasi the decision ti amana, no register na, ngam inbabawi namot kanon. Isung kunami nga inaganan ije mother. Anong gagawin nila? Ayan, so Anong requirements daw? kagaya ng case ng isang bata na yon, yung mga bata na yon na nga binaybayan ti parents na. Okay. The same iti aramidan da. So agaplay di J office iti birth certificate J ubing as if adda, that is under the name of the mother, and then ang mag-i-issue kami ng negative certification of birth, tapos magpapagawa sila ng affidavit of two disinterested person, 2 tao na parang magwi-witness doon sa kapanganakan ng bata na yon, and then supported by at least 2 dokumento na nagpapakita ng na magpapatunay doon sa birth ng bata, such as yung kung nabinyagan na siya, baptismal certificate, at saka yung record ng bata doon sa kanyang vaccination. Yun ang pwede kong, or kung may iba pa silang dokumento na pwedeng mai-submit na dokumento ng bata, then yun ang i-submit nila. Okay. Katulad din nung nauna kaninang texter, no? Oo. So, puntahan pa rin yung kanilang local civil registrar kung saan doon ipinanganak yung bata. Oo. Pero advice lang natin, Sir Cap, sa mga ganyang cases na doon sa mga illegitimate children na inaantay pa nila yung decision ng lalaki kung i-acknowledge or hindi, kahit na to follow yung yung decision ng father na yan. Basta mag-registro. Basta may rehistro sana within yung 30 days after the birth of the child para hindi magkakaroon ng maraming requirements na sasabihin ng local civil registrar kasi delayed registration. Mas magandang timely registered, and then kung nakapag-decide na yung lalaki na talagang i-acknowledge niya na anak niya yon, then may tamang procedure naman na gagawin siya. Such as mag-execute lang siya ng affidavit of admission of paternity, paggawa sa lawyer, and then isubmit sa local civil registrar at mailalagay yung kanyang pangalan doon sa dokumento ng bata. Walang problema doon. So, ang importante sana is para hindi magkaroon ng problema doon sa birth certificate ng bata, i-register ka agad. Okay, so dapat i-registro na ngayon. Ano? So, yun yung mga requirements na banggit mo kanina. Nagpumatay ito kini 64 Blessed Tuesday, Sir Cap and Sir G. Ayo, always busy ng iso. Tatak lang manan nga nakatunin. Nice topic. Mayat samat ti ikalon or ikaon. Ta na-observe ko kat awan unay ti nagsina.
Kaysa tata nga engage. Kat ag sinadamot lang, gayam, ay ase, just my opinion. Flory, here, listening. Maraming salamat, Flory. Amom de. When? Okay. Well, data sarkap, Jay, customs or traditions iti indigenous cultural communities nga maibagada nga agasawan jay tao. So kastamot iti nangyari kadagay ancestors tayo, di ba? Nga kaon lang kunada, and then they are already considered as husband and wife. Oo. At doon pala sa kwan, binibigay ng mga nangkasal ano. Anong tawag doon? License o certificate? Yung binibigay ng aming office. Yung binibigay nung nangkakasal. Binibigay ng mayor, ng pastor, ng kung sino man na nangkasal. Certificate ba yun o license? Yung dokumento pagkatapos ng solemnization of the marriage. Lisensya ba yun o certification? Ano yun? Yung pipirmahan ng husband and wife. Oo. Certificate of marriage. Marriage certificate. Ano naman yung license? Yung license, dalawa yun. Kung sa marriage ang pinag-usapan natin, yung marriage license, ito yung kukunin ng would-be husband and wife doon sa local civil registrar, a-applyan nila yon marriage license. Parang license nilang dalawa to get married. Tapos yung isang license is ito yung registered na authority ng solemnizing officer with the PSA. So bali dalawa 'yon Dalawa. Yung una, yung kukunin nila na license. Para sila naman ay makasal ng pare o kung sino man. So yung ibibigay naman ng magkakasal sa kanila ay certificate. Yung ipipresent sa kanila na meron siyang authority is yung certificate ng registration ng kanyang authority. Okay. Oo. So parang dalawa. Oo. Yung isa civil, yung isa sa pastor o di kaya sa pare, parang ganun ba yun? Parang, sige, kung gamitin natin yung term na license, okay, license ng would-be husband and wife, at saka yung license ng mga ngasal sa kanila. So, dalawang license yon. So, dapat may license yung ikakasal, at saka may license din yung mga ngasal sa kanila. Oo. At yung mga ngasal sa kanila, hindi, yung nag-officiate ng kasal, kailangan niyang tignan kung meron silang license bago niya ikasal. Oo, ganun din. Oo. So parang in both ways, yung couple, pwede nilang tanungin doon sa mga ngasal sa kanila yung kaniyang license. At saka yung mag-officiate ng kanilang marriage din, kukunin niya yung license ng couple kung valid pa o expired na din para ma-verify na walang problema doon sa solemnization ng marriage. Yun. At galing naman ito kay 64, Kunana, Sir Cap, salamat po, well satisfied, explain to my questions. Thank you and stay safe, Kunana. Maraming salamat daw, Sir G. Okay, welcome po. Kunana naman ni 27, Sir, numapan di ubing abroad ngay, anya ikasta na ngay, kat awan ti 15 na, halamat. Numapan di ubing iji abroad. Follow up ito eh, ano bing kanina? Balikan ko nga kung ano yung kanina. May malagip mo ba nun niya di ay? Baka yan yung sa national ID. Ay parang wala. Yun ang napag-discussan natin na 15 years old. Paano ito? Yung tao daw is less than 15. 15 siya. 15. Ay, awan ti 15 na. Oo. So, doon sa naman, doon sa national ID at saka sa passport, magkaiba naman yon. Kasi kahit na anong edad ka at mag-apply ka ng passport, for as long as you are a Filipino citizen, bibigyan ka ng passport. Kasi yun yung passport is gagamitin mo kung magta-travel ka sa other countries. Ngayon, yung national ID naman is, ito ay ginagamit natin dito sa Pilipinas. Parang unified na na identification natin para hindi nagre-require ng
maraming proof of identification yung mga establishments, yung government o di kaya yung private institutions. Oo. So once na meron kang national ID, na-streamline na yung mga requirements na hinihingi ng mga government offices. No, yun. Nagapumana ito yung 1964 ko na ha ko na Sir G, buttered chicken DJ. Ngam nakas anti-buttered husband. Hada tayo mamok, permiti kinaimon di misis na. Sana damot itilo nga violence against men, hanlang nga women. Kanano, okay? Kay, hindi ka ba buttered? Nalagyan lang ng butter para masarap. Kay 85 naman ay salamat at ni Sir Gerard Gunana. Damag ko lang, at dati birth certificate ko ijay local registrar nga maawan tita PSA. Anya termidag sir, ta kailangan tinaga po BSA. Okay. So, i-present mo lang yung dokumento na na-issue namin na nagsasabi na wala kaming record sa inyong birth. I-present mo sa local civil registrar para mag-endorse sila ng kopya namin. Oh. And then, kami na mismo ang mag-i-scan dito sa regional office. And then, within 7 working days, kung walang problema sa dokumento, pwede na kaming makapag-issue ng kanyang birth certificate. Okay. Galing naman ito kay 10 when ka pagpaisuday ta. Sakay agkasar kayo simbaan, dapat present di dyan ay lisensya. Ay galing kay 10. Okay, at ang ating oras naman alas 12:30 na. Eksakto naman. Sir G, baka meron kang gustong idagdag? Ano lang doon sa another na mandate ng aming office doon sa statistics side. This month of July, meron tayong ikakandak uli na yung quarterly na labor force survey. So, sample po ito, hindi lahat ng mga households, hindi lahat ng mga bahay-bahay ay may pupunta na mga enumerators. So, may mga piling mga households lang na sila ay interviewin ng ating mga enumerators. So, sana po, pag may pupunta dyan sa inyong mga bahay, kung kayo po ay nakuhang sample, then sabihin po natin yung totoong information kasi yan po ang basihan ng ating gobyerno doon sa paggawa ng plano regarding sa mga sa labor force natin. So, yung survey na yan, yung labor force survey na yan, dyan lumalabas yung sinasabi natin na employment rate, unemployment rate, yung mga underemployment rate, and so on and so forth. So, yung rates na yan, ginagamit ng ating gobyerno para makagawa sila ng sound na policy or programs of the government to address yung whatever problem na lumalabas or makita nila doon sa result ng survey na yan. Yon. At muli, maraming salamat sa iyo, Gerard. Pero bago tayo magpaalam, may mga text dito nagtatanong. Tungkol naman sa nangyari kasi kahapon, nagpamigay naman tayo ng tablet. Oh. Yung pong schedule po ng pamimigay po natin ng tablet naman, ito po ay para sa mga estudyante na high school, senior high, at junior at senior high na high school at saka sa mga elementary. Ang schedule po namin dyan para mamigay po tuwing Lunes yan, 1:00 ng hapon. So, abangan po muli sa susunod na Lunes, 1:00 ng hapon yan, kami po ay magpapamigay muli ng tablet para sa ating mga estudyante. And congratulations sa ating napili kahapon. Ito ay pamangkin naman ni Marlita kalimutan ko yung Manzano na Tagasin. Congratulations sa inyo sa kanyang pamangkin. Siya po naman ay recipient ng isang tablet kahapon. Ito naman ay courtesy ng ating Senator Kiko Pangilinan at sa pamamagitan ng ating nataraki na siglat ng Vic Jimenez nga isumat iti nangi lakad iti daytoy nga programa. So abangan yan sa Lunes, 1:00 yan. Para sa mga nagtatanong kung kailan ulit tayo magpapamigay naman ng isang tablet para makatulong sa ating mga estudyante na nag-online class. Okay. So Sir Gerard, baka meron kang gustong batiin?
Okay na, Sir Kap. Okay na? Lahat sila, binabati ko silang lahat, yung mga nanonood ngayon, at saka yung mga manunood pa sa susunod. Na imbag nga pangal daw tayo, mamin. Okay, at sa mga hindi po natin nabasa, meron lang akong ihabol dito. Pwede nga akong magdala ng document or birth certificate ko na. Saan kaya yan? Pwede siguro na siyang magdala para malaman din kung anong problema, no? Okay. Sige. Okay lang. Kung nasa kanya yung dokumento at hindi siya ang document owner, pero mas maganda sana kung yung document owner na magdadala sa amin para first-hand information ang makuha niyang impormasyon. Baka ito yung tsahin. Okay. Sige. Oo. So, pwede naman, ano? Sige. Whatever na advice na maibigay namin, i-relay niyang na lang niya siguro doon sa concerned. Or kung talagang pwedeng siya ang maglakad, then well and good. Sige, at may mga hindi pa po tayo nabasa. Mamaya po, mamayang 1:30, sa ating malasakit sa Baguio, makakasama ko si Atty. Benny Bumugaw. Doon sa mga ibang katanungan po, mamaya po natin sasagutin yan. Okay, maraming salamat, Mr. PSA Gerard Tulito. At siyempre sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga ating listeners, yung mga nagbigay ng kanilang mensahe, yung mga nag-text sa ating text line, salamat Japasya, Diyos tiagngina, kadatay amin pada-pada. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng Bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad,
matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Natayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jalyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.